Pinag-isa na ang mga Ilocano dito sa Ilocos Norte at Sur. Pinatibay na, pinalawak at pinagbuklod para ma-sure. Mula sa iba't ibang grupo ng musikang Ilocano, wanap kaibigan, di tayo susuko. Halika na at tayo'y lalayag na. Halina't pagmasdan ang kanilang pagkat. Everybody, Sa mo ang siper ng aking bibig, ang pangalang chika ng unang mong matutay. Sa mundo sa Ilocos Norte may kulay dito sa Ilocos Lawag kung saan dito ako tagumpay, bawat umaga. sa pag-angat lahat sila sa patay mikropono aming sandata din nyo kaya tibagin. Nandito kami nakapangarap na mga Ilocano. Iba Ilocano because huwag na maisip yun. Itaas pa namin ang ganto Ilocano nga mang tayo. Akin ang daanan na aming Masama ang lahat, buong ilong. Mga makata na hindi madalo. Ilocos Norte ay ayaw hanggang ngayon. May sa Ilocano di ko to Bawat andar ng isip. itasyong di Tingin ninyo ngunit hindi pa dalos-dalos. Kalmado parang ilog ang pagdaloy ng agos sa pagsabay sa manok. Kailangan sa inyo kayo ang inspirasyon. Kung wala kayo, wala kaming pundasyon. Kasama ka doon ang pinangyon. Ito na ang panahon. Gising na at huwag kang mag-isip. Sama mga talentadong Pasok sa eksena, wala na mga mabubura. Ang mga sa amin at di ka mamalagro sa amin. Ba't nabulat na? Ibig na armani na hindi Masama na, pinakamalupit, pinakamatalim na dila. Ang porsyento, ang ulat ng mga tula na magugusto kaya sabay yan sa kahit ang Isang tulaga. ang itim gawing puti at hindi. Paano nanalay sigaw mo? ng bawat isa'y Walang talo-talo, lahat magkakaroon na straight. Norte hanggang sa Pagbungad ng mga letra na aming kinabisado, sabay-sabay sa pagbigkas ng bawat Na ang panahon bilang ako ay Kaya nyo kaya rin namin na awitin Ilocos Wano. nasyon na di ka Pinatibay na, pinalawak at pinagbuklod para Kami ay ang mga lalawan. ang panahon ng Wala na ulit ang pagkamakatae. Ito na naman kami para namin ng tagumpay. Sama-sama na kami habang buhay. mga Ilocano. Wala kami pero At makinig sa aming pagbahig upang madinig di pasada. Nakapuno sa musika iba't ibang Sino ako? Tipong sa mga Tila ng Ilocano. Norte, kakapatiran at magkakatalo pagtitisip unang hingin mula sa may sa hirap at tiga. kami ang nahahagi. Pagka pinag-isa ang lahat ay Mga kinahiligan hindi hisagan. Kung wala na tutang muli ka paano yo sabay-sabay sa pagbitaw ng musika nagkaisa sa pabagsakan ng